Binuksan na ng Land Transportation Office o LTO ang bago nitong Drivers Education Center sa San Fernando City, Pampanga. Ito ang magsisilbing learning and training center para sa mga bibigyan ng lisensya sa pagmamaneho. Sa pasilidad na ito ng ahensya, maaaring sumailalim sa 15-hour lecture ang mga mag-a-apply ng student permit at new driver's license bago sila bigyan ng seminar certificate at ma-issuehan ng kaukulang lisensya. Mayroon itong 2 lecture rooms at library na makatutulong ng malaki upang maipasa ng mga license examinee ang pagsusulit. Marami ring nakapaskil na learning visuals sa bawat dingding ng lecture rooms upang magsilbing gabay sa mga lecture participants. Ang naturang theoretical driving course ay libre lamang para sa mga kukuha ng student's permit. Ipinakita na rin ng bansang Japan na hindi na malayong mangyari ang pagkakaroon ng mga lumilipad na kotse sa mga susunod na taon. Ito ay matapos sumailalim sa public test flight ang Electric Vertical Takeoff and Landing o eVTOL vehicle ng Japanese company na Skydrive. Ito ang kauna-unahang flying car public demonstration sa kasaysayan ng Japan. Ginanap ang manned public test flight ng SD-03 model sa Toyota Test Field. 4 na minuto ang itinagal nito sa ere. Ang single-seater flying car ay may sukat na 2 metro ang taas, 4 na metrong lapad at 4 na metro ang haba. Mayroon din itong 4 na rotors na pinatatakbo ng 8 electric motors. Ngunit isang tao lamang ang kayang isakay nito. Ipinarecall ng Ford Motor Company ang ilang units ng 2020 model ng Explorer dahil sa issue ng airbag safety. Ayon sa global car manufacturer, ang airbag fasteners ng ilan sa mga unit ay may incorrect torque. Maaaring maging dahilan ng delayed deployment ng airbag cushion na delikado sa mga sakay nito sakaling may mangyaring aksidente. Kabilang sa mga ipinarecall ay ang mga unit na ginawa sa Chicago Assembly Plant mula November 19, 2019 hanggang June 4, 2020. Kasama din sa ipinababalik ang 2020 Lincoln Aviator units na binuo din sa Chicago sa pagitan ng April 11, 2019 hanggang June 8, 2020. Tinatayang aabot sa 528 units ang apektado ng airbag issue ng 2020 Ford Explorer.